Hi Stellars! Welcome back to PH. My name is Joyce. Sa mga bago sa akin channel, welcome sa inyo lahat. Today, meron tayong love reading para sa ating Cancer at ito ay love notes na tinatawag natin dito sa ating channel. So, ito yung bagong series ng ating channel guys for Cancer, Sun, Moon, Rising, and Venus signs. Mid-October. So, hindi tayo gagamit ng tarot card pero gagamit tayo ng mga oracle cards and mga channel messages para malaman kung ano ang mensahe ng universe or ng person nyo para sa inyo. So, unahin natin ang inyong overall energy ngayong mid of October. First, meron tayong ditong new love. Okay, Cancer, meron kang new love. A new chapter begins whether it is with a new partner or in a current relationship. So, kung nasa current relationship ka, itong new love na ito ay bagong stage ng inyong relationship, no? Or another exploration para sa mga singles out there. Okay, so what else? We have, they are the one. You have already met the romantic partner you seek. So, marami sa inyong Cancer, maraming nagdadasal sa inyo na makita nyo ang inyong the one, no? And malamang nakita nyo na nga siya. So, hindi lahat makapag-resonate dyan, lalong-lalo na kung hindi ka naman talaga actively dating, casually dating, or whatnot. Okay, so, meron tayong distance. This separation you are experiencing is necessary to help the relationship grow. Okay, so, meron sa inyo na may distansya na nangyari sa ibang, siguro itong the one na ito ay bago, itong distance naman ay parang nakaraan na, no? Or old lover, no? So, kailangan mo rin siyang isang tabi, no? Parang i-shelve mo lang siya sa isang bookshelf na nandun lang siya, no? Or magdistansya ka talaga sa old, no? Parang gano'n kasi nakikita ko dito, guys. So, tingnan natin ang inyong channel messages. Again, hindi lahat makapag-resonate dito. This could be yung channel message ng inyong person or ito yung channel message nyo para sa kanila. So, depende on Cancer. Okay, Cancer, Sun, Moon, Rising, and Venus signs, please. Spirit. First message, meron dito, I had to learn it the hard way. Okay, so, may mga mistakes na nangyayari sa inyo or mabigat na mistakes, no? Parang ganon. Kung ano man yon at alam mo na yon Cancer. Meron dito, the purity of your heart and soul made me fall for you. So, itong tao na to, napafall na sila sa iyo or meron sila na nagawang mistakes pero na-fall sila sa inyo. Okay, what else, Spirit? Next, we have, my life feels like a dark place without you. So, ayan. Itong tao na to ay parang feeling niya na miss ka niya everyday. May darkness around him or her kung hindi ka niya nakikita or wala ka sa tabi nila. Next, we have, I feel magnetically drawn to you. So, may magnet itong tao na to sa iyo, no? Cancer. Or ikaw yung may magnet dito sa tao na to. Nag-magnet ka ng energy nila. Very attracted ka sa kanila. Or whatnot. Okay. Next, we have, I'm overwhelmed by how much is going on in my life right now. So, parang meron silang maraming problema. Hindi lang ikaw. Marami silang concern sa buhay. Okay. So, tingnan pa natin. What else? Mayroon dito, I know I haven't done the right thing. So, hindi niya pa nagagawa yung tamang gawin. Okay. Parang may mistake talaga siya dito sa picture na to, no? Okay, next, meron tayong leaving you was my biggest mistake. Oh, yun na nga yung mistake, no? Okay, Cancer. Very consistent itong reading mo. And I've been battling between my heart and mind, okay? So, ayan. Itong tao na to ay hindi siya makapag-makeup. Siguro parang lumisan siya sa'yo or whatnot, no? Kung sino man yung person na iniisip mo dito. Parang nilisan ka dito ng nilisan, may umalis dito, guys.
And parang iniisip nila, nagbabattle sila kung tama ba to, or ipupush ko ba to or hindi. Parang nagdadalawang isip sila dito. Kasi nga, overwhelmed sila sa nararamdaman nila sa inyo. And hindi pa sila nakapag-make up sa inyo, no? Wala pa silang ginawang paraan para mag-reach out. I don't think na may ginawa na silang paraanan o kaparaanan na makapag-usap kayo or makipag-communicate sa inyo. Pero parang aware na sila sa ginawa nila sa inyo, no? Parang dito, nasaktan ka dito, Cancer. Marami sa inyo na medyo nadismaya or na-disappoint talaga dito sa love connection na ito. Okay, next, not being open to receive love. So, ito yung mga blocks and challenges, ano? So, alamin natin yung blocks and challenges. Possible lang naman ito, or may possibility na ito yung mga blocks and challenges kung bakit ganito yung nararamdaman or iniisip ng person mo or ikaw, Cancer, no? Not being open to receive love. Siguro medyo ayaw nila maging vulnerable. Okay, next block, meron tayong toxicity. Kasi, di ba, parang may toxic sa kanila, yung energy nila mismo, Cancer. Okay, so what else? Next, meron tayong fear of incompatibility. So, yung incompatibility na yun, baka sa sex yan, or hindi kayo same direction ng buhay, or hindi kayo same page nitong person na to, or baka, yun, may takot na hindi kayo compatible sa isa't isa. Yes, kasi siguro iba yung gusto ng isa, iba naman yung gusto ng isa, no? Hindi kayo same ng page. Alright, so tingnan natin ang divine timing. Guys, hindi lahat makapag-resonate sa divine timing. Mamili na lang kung kayo kung ano yung significance sa inyo. Alright, meron ditong, it's up to you to decide. I mean, it's up to you, decide now. So, ikaw yung magde-decide nito, Cancer, kung anong dapat gawin dito. Yung divine timing nyo ay depende yun sa significance na meron dito sa love connection. Kung related ba siya. So, take whatever that resonates lamang po. Okay, meron tayo dito. Wait a little longer. Okay, so medyo kailangan mo pang mag-antay dito, Cancer, ng medyo matagal-tagal pa. Wow. Okay. May pag-wait na mangyayari. At next, between 1 and 11. Siguro ito yung PM or AM. Char. Okay, di natin alam kung ano yung between 1 and 11. Basta siguro sa mga numbers ng between 1 and 11 yung inyong anniversary or yung month na nag-usap kayo. Diba? Siguro from January to November ito, no? Within that span of, or within that duration, no? Pwedeng January to November, parang ganun. Within that month, no? So, yon. Okay. So, thank you so much, Cancer, for watching this video. I hope na mag-like kayo para dumami ating viewers. Share nyo itong video sa inyong social media. At subscribe kayo kung hindi pa kayo nakapag-subscribe sa aking channel. Meron tayong private readings, of course. You can message me sa aking Facebook page, which is Tarotella Official. And I will see you next time, Cancers and Stellars. Love and light. Namaste.